Sa pagsapit ng gabi, ang bayan ng Natividad ay tila nagiging isang malaking concert venue kung saan nagtitipon-tipon ang lahat para sa isa sa pinakaabangang bahagi ng selebrasyon, ang Battle of the Bands. Sa gabing ito, umiikot ang festival sa musika, talento at enerhiya ng mga lokal na banda. Sa dagat, buhayin mo sa lupa, baka naroon ang kalayaan. Itong Battle of the Band po natin ngayon dito sa Ayat Festival is the first Battle of the Band of the Ayat Festival po. Through the initiative of our municipal mayor, naisipan po niya na mag-conduct po tayo nitong Battle of the Bands para po mas maging exciting and masaya ang ating 5th Ayat Festival. And hopefully, sa mga susunod po na mga taon, maulit na po itong ganitong activity po natin. Sa lahat po ng mga kababayan po namin na nandito po ngayon, nakikiselebrate po ng Ayat Festival, nagpapasalamat po kami dahil kung hindi po dahil sa inyo, hindi po mabibigyan ng honor na ganito ang ating municipal mayor na gumawa po ng event na katulad po nitong Battle of the Bands po natin. Sana po patuloy po ang suporta po natin dito sa ating mga programa para po tuloy-tuloy po ang ating progresibo at magiging marami pa pong mga mas exciting na event tulad po nito. Maraming salamat po. Sa lahat ng mga banda ngayong gabi, tandaan ninyo, ang tunay na panalo ay hindi lang ang may pinakamalakas na tugtugan o pinakamataas na palakpak, kundi ang may mensaheng tumatatak sa puso ng bawat nakikinig. Gamitin ninyo ang inyong talento, hindi lamang para magtagisan ng husay, kundi para magbigay inspirasyon, maghatid ng saya, at mag-iwan ng marka sa gabing ito. Ngayong gabi, hindi lang ito isang kompetisyon. Ito ay isang selebrasyon ng musika, isang wikang naiintindihan nating lahat, isang pintig ng ating damdamin, at isang pwersa na nagbubuklod sa atin bilang isang bayan. Sabi nga ni Plato, music gives a soul to the universe, wings to the mind, life to the imagination, and life to everything. Tunay nga, ang musika ay may kapangyarihan ipahayag ang ating kwento, ang ating saya, pangarap at maging ang ating mga pinagdadaanan sa buhay. At ngayong gabi, kasabay ng pag-awit at pagtugtog ng ating mga banda. Dahil sa ating sama-samang pagsisikap, opisyal man, na-reclassify ang ating bayan mula sa 4th class patungo sa 3rd class municipality. Isang patunay na sa pagkakaisa, tiyaga at dedikasyon, kaya nating abutin ang mas mataas pang pangarap para sa ating bayan.
Mabuhay ang Battle of the Band 2025. Mabuhay ang musika, mabuhay ang natibidad. Lipad natibidad, Pangasinan ang galing. Bawat tao may iba't ibang aral. Pantay-pantay, tayo'y naghihirapan. Saan patungo? Ang pagsuyong tayo umasa. Ilagat Ang highlight ng Battle of the Bands ay hindi lamang ang husay ng mga banda, kundi ang diwa ng camaraderie at pagkakaibigan sa pagitan ng mga kalahok. Bagamat may friendly competition, makikita mo ang mga suporta ng bawat grupo para sa isa't isa. Lalo na kapag nakakakita sila ng iba't ibang banda na nagbibigay ng exceptional na performance. Sa pagtatapos ng gabi, maririnig ang masigabong palakpakan mula sa lahat. Isang patunay na ang musika ay hindi lamang isang art form, kundi isang paraan upang magkaisa ang komunidad. Ang Battle of the Bands ay nagdadala ng saya, talento at inspirasyon. Isang bahagi ng Ayat Festival na nagpapakita na ang natibidad ay hindi lamang bayang puno ng kasaysayan, kundi bayang puno rin ng talento at pagmamahal sa sining. Sometimes I guess I